Ano po sa inyo guys? So, ito na po, dumating na po ang aking order na atom stabilizer. Siyempre, binuksan ko na siya kanina kasi baka magtagal. So, ito na yung atom stabilizer. Ayan. Ayan. Ito yung mini tripod. Tsaka the extension pole. So, in order ko to online sa Shopee. Worth of, how much is it, na? 3,350. Plus additional po ito na 390 yung ano, itong extension pole. 390 ba? If I'm not mistaken. Parang madali na lang siya. Yan. Tignan natin sa tabi. Ito na siya guys. Parang daming kakalikutin. Daming niyang kakalikutin. Ito meron siyang ano, pag-extension. Yung ito, yung mga ganito. Yung extension po. Tapos, ay, yan pa na. Maliit ang ating space. Then, so, meron siyang lagayan dito. Ayan. SNOPPA. And ito. Ayan. Certification. Yung certification niya. And then, ito yung kanyang guidebook. Kung paano gamitin yung mga ano, yung mga button na yan. Andito lahat. So, next is ito yung mga charger niya. Yung mga charger. Ito yung sa microphone siguro. Ay, hindi ka. Ito pag sa ano, Samsung ito. Pag sa Samsung, kompleto siya. Kompleto siya. May pang ano, iPhone hanggang iPhone 6. Ito iPhone X. Pang iPhone X. Tamang-tama ito sa akin. Ito may iPhone 16 ako. Pwede siyang gamitin sa microphone. At saka charging. Pwede siyang mag-charge. Ito, pwede siyang i-charge dito. Ay, dito yata. Ito yata yung charging. Or sa microphone ba yan? Maya, titignan natin. So, ayan. Kompleto na. Ito yung charger niya. Tapos yung mga ano. Ano itong isa dito?
APP. Ito pag ano, yung APP, kailangan mo i-download. So, i-ano mo lang siya, QR. Yan. Tapos, ito naman yung mini tripod. Mini tripod. Natin. Yan siya. Ay, maliit. Akala ko medyo mahaba-haba ng konti yan. Yan, paano ba to? Close muna natin. Hindi hirap pala ikabit pag hindi siya. Yan. Fit na fit. Yan, di ba? Ang cute. Ito pwedeng ilagay lang sa bag. Kaya gusto ko siya kasi pwede siyang ilagay lang sa bag. Ito. Extension pole. Ano ba ito? Ano ang kasi? Parang batuta. Parang batuta. Ay, ganyan siya. Paano siya mag-lock? Ano siya? Hindi naman naglalak. Paano siya mag-lock? Ito. Ah! Tama. Ikutin mo lang para mag-lock. Tapos, pag ilalak mo ulit, itapat lang dun sa guhit. Yan. Balik. Yeah. Pwedeng pang batuta, oh. Pamalo ng pet. Pwedeng armas. Ayan pala, meron pala siya nakalagay. Syunga-syunga talaga ako. Ayan nga, sabi niya. Pag i-unlock pa ganun. Pag i-lock ganyan. Ay, syunga talaga ako. Ilagay muna natin. Hindi natin gagamitin niya. Try natin. Itang gagamitin ko. So, review ko muna ito, guys. Tapos, titignan ko muna kung paano gagawin. And then, maya papakita ko kung paano. So, ito na, guys. Na-connect ko na siya sa kanina. Na-connect ko na siya sa Bluetooth. At saka, na-calibrate ko na rin siya, guys. Para mas mabilis. Kasi, andito naman sa, yung instruction kung anong gagawin. So, itatry na lang natin. Pakita ko na lang kung yung paano. So, ito. Open lang siya ganun. Yan. And then, i-unlock. Unlock lang ganyan. Unlock din. Yan. Para mag-connect siya bago mo siya open. Yan. Okay. Dapat siya, guys, mag-balance yung while calibrating para mas mabilis. Hindi siya mag-ganyan-ganyan, mag-ikot-ikot. Kanina hinagis-hagis na yung cellphone ko kasi hindi pala tama yung pagkakalagay ko. Dapat ito dapat nasa baba. Ito dapat nasa baba. Kanina kasi bumaliktad siya, bumali-baliktad siya. Ba yan? Kan nabulol-bulal ko. So, ayan. Ayan. Ito, open. Open. Open natin. Yan.
Yan, tapos pagka ano, tapos anong tawag niya, ilang beses ko siyang ginawa, na-stress ako kanina. Kailangan hawakan mo siya muna ng tapos kusa na siyang gagalaw. Okay na yun. Yun na. Oh, diba? Ayun. Ayan na siya. Pag gusto mo siyang patayuin ito. Ay, ano ba? Ito yun. Pag gusto mong patayuin. Nahirapan ako sa stress ako sa ayan. O, diba? Nakatayo na siya. Oh. And then, gusto mo ibalik, yan, pindot lang dito sa side. Yan. Bumalik na siya sa kanan. And then, ito naman yung pagka, zoom in mo. Zoom in at saka yan zoom in natin dun sa ilong ko. Ay, ayun, sa mata ko pala. Ayan. Backward, yun. Oh, diba? Ang hirap na walang cameraman, guys. Nahirapan tayo. Mag-isa kasi tayo. Trying hard. O, diba? Ganyan-ganyan. O, diba? Ang sarap mag-video pag ganyan. Hindi siya, hindi na siya yung naggaganyan-ganyan. Mamaya try natin. Kasi, tulog ang burlogis ko. Okay. Ang sarap ng mamasyal. Kasi maganda na yung aking, yan. Diba, ang ganda. May pagkamahal siya pero sulit yung ganito. Gusto ko yung ganito kasi habang naglalakad ako. Diba? Para habang naglalakad ako, ganyan-ganyan. Diba? Huwag nyo nang pansinin yung paligid, guys, ha? Kasi, hindi nakakapaglinis ang lola niyo. Ayan, tapos ito, pagpatayo gusto mo, pindot lang, Yan. Wow, level up. O, diba, maganda siya sa mga mahilig mag-travel, maganda to. Kasi matagal ko ng pangarap ko, kaso ngayon na ako nagkaroon. Kasi dati, 5,000 ito. Ngayon parang maba siya. Marami akong nasayang na yung mga ginawa kong videos. Maraming nasayang kasi nga, gumagalaw siya, nakakahilo. At ayaw kong i-upload. Habang nag-edit ako, habang ine-edit ko, nahihilo ako. Kaya hindi ko na siya in-upload. Sayang lang yung time. Baka walang manood. Off mo lang ganyan. Pagka hindi man siya gagamitin, sayang yung battery. Ang lifespan ng battery niya is 12 hours. So matagal-tagal naman siya. 12 hours daw. Kasi hindi ko pa siya na-try. Nakalagay lang sa sa manual. Pero guys, salamat sa inyo. Salamat sa mahina yung boses ko, guys, kasi medyo namamaos ako. Kaya mahina yung boses ko. So, salamat sa inyo, guys. See you on my next video. Sana maganda na yung sa susunod, maganda na yung kuha. No? Hindi na siya magalaw.